Welcome to my channel, Filipina Foreigner Wife in Iceland. At samahan niyo po kaming mag-explore dito sa Godafoss, kung saan ito ang isa rin sa pinaka-the best na tourist destination. At ito na po ay makikita natin na nag-umpisa na po na sabihin natin dumagsa na yung turista after ng pandemic. So halina po kayo at samahan nyo kaming mag-explore sa the beauty of nature here in Godafoss, Iceland. Friendly reminders lang mga kaibigan, pagpapunta po tayo ng waterfalls dito sa Godafoss, kung ano man ang nakalagay dyan na mga precaution dapat natin ay ating susundin dahil ang tubig na ito ay napakalamig po sa panahong ito, siguro mga 0 degrees, at saka yung current ng water ay napaka lakas, kaya pag example ay madisgrasya tayo, mahuhulog tayo, ay mahihirapan yung mag-rescue sa atin. Kaya po ay mag-ingat po tayo.